susubukan natin ilagay yung pang 4 stroke na tambucho, yung bullet na galing sa wind. Mag-umpisa na natin yung pagtatanggal mga boss. Yan mga boss, natanggal na natin yung pipe ng stock ng scrambler natin. Ngayon, ito yung lalagay natin mga boss, bullet. Tingnan natin kung anong tunog. Ngayon, install na natin mga boss. Usa na natin yung pag-install. Yan mga boss, na sukat na natin. Ngayon ang gagawin natin, tatanggalin natin ito mga boss. Lilipat natin na dito para may kabit natin dito yung ito, may sakto yung butas.
Yan mga boss, natanggal na natin ito. Tapos linagyan ko na rin siya ng biyak na ganyan para dyan papasok ang tornilyo. Ngayon subukan naman natin. Yan mga boss, sakto na. Ngayon ang gagawin natin, weldingin natin siya dito. Yung tinanggal natin kanina, weldingin natin. Yan mga boss, na welding na natin. Yung ginamit natin pang welding mga boss, pang stainless. Yan mga boss, ngayon nilalagay na natin. Pipix na natin. Yan mga boss, so tapos na natin install yung bullet. Ngayon susubukan naman natin yung sounds nya.
Yan mga boss, ang ginawa lang natin dyan. Yan. In-adjust lang natin to mga boss. Tapos welding natin ulit. Yan. Kasi dito sa dugtungan niya mga boss, sakto naman yung elbow niya. Kaya hindi ko na siya winelding para pag ibabalik ko yung stock niya, pwede pa. Yan mga boss ang itsura. Yan mga boss, hanggang doon muna yung video natin. Maraming salamat sa mga nanonood.